Ayo, Saman. pwede mo masko? What? Pwede. Pili budget ni mo dia? 5. 5. 5 na lagi. Sabi nga mamas ko nga. Magbuot mo. Saan naman mo? Ano tayo mapalitan ng 5? Ano saan naman taon mo eh? 5 na lagi. Kadagang kay kapanaygon. Magbuot mo ka. Bakit na puna diya sa gamay? Duwagay ba? Wala na lagi. 5 ra. Nay 5. Bebe na 5 be. Oh. Oy, dugang ani? Nag-5 man. Magbuot mo ka. Ikaw raman. Igor kay katagaan. Sayang, kayo itong orasan niyo eh. Saan mo eh? Kamatik pa rin niyo eh. Pinoom sa maling. Ano ko? Sumaro to? Ano man? 5 na budget ni mo. Sa maling style lang nga. Ay, duwag na. Kaya mag-sikwinta. Sikwinta lang. Kaya, Pagpuyo na diya. huwag sikwinta. Eh, baka hindi mo. 5 na. Sa maling